Guys, we're back for another edition dito sa Gadget Sidekick. And yes, ako nga pala si Richmond and welcome back. And hawak natin right now is another TWS. Sinend sa atin ito ng friends natin from Naenka. Okay? So, hindi ako sure kung tama basa ko dito. No? Pero based sa wording is Naenka. I think tama naman siya. So, this is, sabi nila, the best gift. And hawak natin no, is a TWS from them. And I think mukha naman siyang premium, no? And ilan sa mga features niya featuring Bluetooth 5.0, APTX, noise cancelling, no? Okay, may noise cancelling. 13mm large aperture drivers, no? Then dual host flash connection, then lightweight. 4 grams lang kada isang bud. Mukhang okay ah. Tara, buksan natin. So ayan guys, bubuksan natin no. Para siyang naka-gift box lang. Then bubuksan mo siya ng parang sing-sing. Magpo-pros na siya. Yes. Yan, okay. So kukunin ko na muna yung buds no. Medyo masikip. So, yeah, kita natin no. Maganda naman ang design niya, bilog. Okay? So this reminds me a lot of the Huawei FreeBuds 3. Ganun ang kanyang lalagyan no, which is cute. Palm size, bilog siya. Yan, tiyan palm size lang siya, no? So, really small, really nice. Then, tingnan natin kung ano pa ibang laman dito sa box niya. So, taking a quick look, I think the other thing that's inside here should be a cable, which is a USB Type-C cable. Isang user manual na maliit. Yan, okay? So much for that. Buksan muna natin. No? Tingnan ko ano yung design niya. No? So, I think it's a very nice design. Black and gold emblem siya. No? So, Naenka. Then, of course, nandito kanyang LED indicator. Sa ilalim, ang kanyang Type-C na charging port. So, pagbukas natin, kita natin nandiyan yung dalawang buds. No? So, iilaw siya. Okay? So, pag green, charging. Okay? Yan. So, nilabas natin ang kanyang buds. So, ganito itsura niya. Okay? So, I think very, very nice naman siya, no? What I like about this one is pretty lightweight. Sobrang gaan niya, no, guys? And nalagay ko naman sa isa sa tenga ko. Okay, so this is the right ear. And the other one, okay, is the left buds. Okay. Yeah, para makita natin na maayos. This is the left bud. Yeah, so, lagay natin sa left ear. Okay, so, first things first, first impression, no, feel ko, sobrang gaan. Yeah, I can say na super duper gaan. 4 grams, bali wala lang, parang wala lang siya. Pero yung pagka 4 grams niya, medyo may pagka-feel na plasticky siya. Hindi siya yung tipong solid na feel. Pero contradicting ang kanyang sounds. Okay ang kanyang sounds nung ginagamit ko to. So guys, i-prepare ko muna siya sa aking phone, no? Which is, actually, na-pair ko na siya. Turn on ko yung Bluetooth. So yan guys, naka-pair na siya right now sa aking phone. Okay? So, ito yung pinaka-favorite test natin, no? I-shake natin ang ulo natin. Okay? Yan. So, I guess nag-pass naman siya ng shake test ko. So, di naman ganun ka-exage pa nag-gym tayo, no? When you're doing jumping jacks, when you're doing burpees, di naman ganun ka-exage. In-exage ko lang, tinitingnan ko lang kung tumalbog siya yung buds natin dito. Pero, so far, maganda naman kapit, no? Hindi naman siya natanggal as far as I'm concerned. Okay? So, tinry ko naman siya, nag-try na tayo kunting, workout sa bahay. Okay naman siya, tinry ko siya. And pagbasa siya, I don't think naman na may problem with this one. Though wala naman nabasa na IP rating sa kanya. Pero as far as I'm concerned, based sa design na, mukhang pwede naman siya pang kunting sweat, no? Hindi naman tipong ilulublob mo sa tubig. So, yeah, yan ang masasabi ko dito sa buds na ito. Then, of course, pairing it is very easy. Was able to play a lot of songs. So, nag-sound tripping ako the other day around. Siguro mga kalating araw. And yeah, masasabi ko sa inyo, nagtagal na ba siya ng mga 4 hours to 5 hours na non-stop playing ng music, no? So, masasabi ko sa base of music, I was listening to mga Maroon 5, mga Bruno Mars, and of course, yung mga sounds like si BTS. So, masasabi ko dito sa, balance naman siya, no? Yung tipong
hindi sobrang lakas to bass, hindi rin ganun ka, ano yung treble, no? So, ano lang siya, balance lang siya. Hindi rin siya muddy, pero pagdating sa bass, no, parang feel mo parang may bitin, okay? So, hindi siya ganun kalakas sa bass. Now, what I like about sa kanya talaga is parang halos wala kang suot sa tenga. So, ito yung ganda sa kanya, no? Active noise cancellation is good. Okay, so may times na parang tinatawag ako and nagtitripping ako ng ano, no? Nakikinig ako sa dito sa headphones, dito sa TWS yung Naenka, no? Parang nakatatlong tawag, di ko siya narinig. So, lumapit yung tao, tinapik pa ako. Okay, so sorry, di kita narinig kasi ang ganda siguro ng active noise cancelling dito nitong Naenka na ano no na Pro Lite. So kailangan pa lumapit yung tao para tapikin ako, no. So sabi ko sorry, hindi ko napansin kasi parang maganda ang active noise cancelling nito, no, ni Naenka Lite Pro. Okay? So overall, masasabi ko sa inyo, the experience is nice. What I like about this one is yung sobrang gaan sa tenga. And yung alam, medyo may pagka-plasticky feel. Pero overall, pagdating sa music playback, nanonood ka ng movies, okay siya. Pero when you're playing games, napapansin ko parang medyo iwan siya, no? So, hindi siya at a low latency. So, pagdating mo naglaro ako ng Call of Duty, parang naiwan eh. Nung naka-gunshot na ako, nung binato ko na yung granada, sumabog na, bago ko narinig dito sa buds, no? So, medyo may konting delay. Roughly 1 to 2 seconds delay. So, para sa gamers, di okay yun, no? So, syempre, kailangan ko i-heads up kayo para malaman nyo na medyo may kunting delay itong headphones na itong TWS. Pero overall experience, so sabi ko sa'yo, when you're not playing, when you're may kausap ka sa Zoom, may kausap ka sa mga Viber chat, okay siya. Then of course, when you're using this for mga watching movies, watching your favorite Netflix shows, okay. And of course, lalo na sa when you're listening to Spotify, okay na okay to. Itong kay Naenka, no, na buds. Okay? So guys, if you want to know kung saan natin mabibili ito, no, itong Naenka Lite Pro, I'll post it on the description box below, no, para malaman natin, no, kung saan yung pwede mabili itong buds na ito. So, sabi ko siya, okay na okay siya. Magaan, okay, sarap suotin, hindi siya natatalsik pag nag-gym kayo. Though, wala ko idea sa IP rating niya, no, out of the box. Then, of course, okay naman siya sa music tripping. Hindi lang siya masyadong magandang bass niya, no? More of balance lang siya. Masasabi ko sa inyo, hindi siguro ito mag-uusap ng mga medyo meticuloso, no? Pero if you're not that meticulous, you're buying this for multi-purpose. Pwede kayo mag-conferencing, pwede kayo manood ng movies, pwede kayo makinig sa Spotify. Okay. Pero kung gaming and yung tipo medyo masaya ka sa sounds, I don't really recommend this one, no? So yan guys. So if you want to know saan na mabibilin to, I'll drop it in the description box below. And if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon so you don't miss any future videos here sa aking channel. So ako pala si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. What's up?